Magandang hapon, Pilipinas. Ako pa rin po inyong kasama, Eli Solodar, Secretary. Magandang hapon po. Ito naman kami uli. Bumabalik dito sa ating programa, Iparas kay Paras. Kasama natin si Paring Ado. Magandang hapon din po sa inyong lahat. Well, mga kaibigan, lumalaki itong sunog ngayon, no? At mukhang ang topic lang ng taong bayan ngayon, karamihan sa mga social media, sa even mga Filipinos abroad, ang pinag-usapan nila itong mga binitawang statement ng ating Pangulo, at nag-react naman ang mga taong pinatamaan, at nagsalita na naman muli ang ating Pangulo. At sinasabi niya na siya ay naglantad lamang ng ano ang tama, at ito ay nanggaling sa ating saligang batas na ang karapatan ng tao, ang Pilipino, na magsagawa ng kanyang reklamo sa gobyerno. Freedom of expression against, to express their grievance against the government. So ito po, ang ating Pangulo, sabi niya, kung yung nananawagan siya sa COA, kung hindi man lang siya pakinggan, ay hinihikayat niya ang military. Alam mo, may kahulugan niyan, Eli. Bakit hinikayat niya ang military? Kasi Pati police. the military, the police, the uniformed personnel of our country. Kasi doon sa ligang batas, nakalagay kasi the armed forces is the protector of the state. The people and the state. Oh, the people and the state. So, sabi niya, in any eventuality, kung isang government office will not perform its job, in this particular case, sinasabi niya, itong COA ay nasusuhulan lamang at hindi nilabas yung mga totoong resulta ng kanilang audit. He is calling on the armed forces, the police. Ito po ang panawagan ng ating Pangulo. Dating Pangulo, si President Duterte. Hindi ito, magporma kayo dyan sa no. Walang pressure. Alam mo kasi, military pati police, walang oposisyon ngayon. Tignan ninyo dyan sa labas, walang tumitira sa gobyerno, tahimik lahat. Papaano na yan? Wala na mag-criticize. Kung ano lang ang gusto ng gobyerno ngayon, sige lang. Go ahead. Nobody's minding the store, actually. Doon sa kabila. Tahimik sila, nabili lahat. Pati media, tahimik. Wala ka marinig. Puro praises or tahimik. Have you not noticed that? Is that really the environment of a democracy? Ang demokrasya maingay. May chatter. Ngayon, wala. Medyo ominous itong mga binitawang salita ng ating Pangulo. Unang-una, talagang it smacks right into the heart of the armed forces. Timing na timing ito dahil inaapi ngayon ang ating mga sundalo. Naalala nyo, Eli, Ado, na kinukol natin and kinikriticize natin si Secretary Benjamin Diokno. Dahil at si Marcos Jr. na rin, si Macoy Jr. Kasi hindi naman gagawa ng hakbang si Diokno kung walang clearance kay Marcos. At pinakialaman nila yung pension fund ng uniformed personnel, military personnel, police, yung naka-uniforme,
At nilait pa ni Jokno ang mga armed forces, ang mga sundalo na parang ridiculous daw kasi dahil ang mga sundalo minsan maliksiyan, maganda ang kanilang well-being, umaabot ng 90 years old. At sabi ni Jokno, that's ridiculous. Babayaran ba sila hanggang 90 years old? It's ridiculous to pay them at ang bayad daw ng pension fund ay baka mabankrupt daw ang gobyerno. Yun ang sinasabi nitong walang malaking kokote na Jokno na ito. At ito ay nagbigay ng lungkot sa ating mga armed forces. And si ating dating Pangulong Duterte, sinasabi niya, dinoble ko pa nga ang military. Dinoble ko pa nga. Tapos ngayon, kukunin naman dito sa administration na ito. So, yung sweldo, yung benepisyo. Yung benepisyo. So, now, he's appealing to the military, to the armed forces, to the police. Sa police naman, anong pinaggagawa nila sa mga police? Walang ebidensya, pero binulabog ni Benhur Abalos, pinaresign ang mga generals. Tapos anong katuturan? Wala naman. Pinahiya lang ang mga pulis na mga matitino. Pero yung mga tiwali, yung mga sindikato ng drugs, wala pa tayong nakikita na mga pinagtatanggal hanggang ngayon. Puro palang investigasyon. So, ang panawagan ng ating Pangulo sa armed forces ay very legitimate. Now, even in whisper, sabihan niyo yung COA na ilabas yung mga ginastos. Ang number one, I'm not even that much concerned with the speaker. I'm more concerned with yung nilulustay na pera ni Marcos Jr. Kasi 4.5 billion ginastos niya within the year 2022, and there is no audit, there is no account. Marcos, saan mo ba ginastos yung 4.5 billion na yan? Yun dapat ang pagtuunan ng pansin ng mga military. Kasi si Marcos ang nag-utos kay Jokno, silipin nyo yung mga military na yan kasi napakalaki ang pensyon. Mababagsak ang gobyerno. Pero siya pala, 4.5 billion. Single-handedly spending it for the year 2022. Is that fair, mga kababayan? Na ang Pangulo, panay travel, panay lustay ng pera, wala namang bumabalik sa kanyang travel, nanonood ng mga luxury na mga palabas like F1, Karera, hindi natin alam kung anong mga Budol na pinanood yan sa Europe, sa New York. Singapore. Hindi natin alam kung anong mga pulboronic na pinaggagawa niyan sa Bangkok o sa Singapore. Pero ang mga military na wala lang ang halos kinikita, tapos pag alis sa bahay nila, hindi natin alam o hindi alam ng kanyang pamilya, babalik pa ba yan? Pinagtuunan pa ng pansin na sa tatatanggalin ang kanilang increase na binigay ni Pangulong Duterte noong panahon kasi naawa siya sa uniform personnel during his time. So yun po, tayo po, magkaisa po tayo sa panawagan ni Pangulong Duterte. Hindi lang ang military, hindi lang ang police. Ito ang buong sambayanan. Very legitimate call yung ating Pangulo. Magkaisa tayo. If we have to do a people power, magkaisa tayo, and our rallying point is Pangulong Duterte. I am sharing my views to you. Let's join hands with the former president in his call to provide transparency in our government. Yun po. Kayo, ano masasabi nyo? Well, yun nga. At patungkol dito sa pag-alis na naman niya
papunta sa Saudi Arabia. May mga binitawan siyang salita. Pero ngayon ay mukhang nasa bingid ng alanganin na naman. Lalo na itong patungkol sa Maharlika Investment Fund. Tama ka po, paring Ado. At kamakailan lang, yung isang araw lamang ay yung kanyang executive secretary may binitawan na pronouncement. Siyempre, hindi naman gagawa ng pronouncement yan, yung executive secretary. He only speaks for and in behalf of the president. Pero anong sinabi? Marcos suspends the implementation of the Maharlika Fund. Yung kanyang implementing rules and regulations ay nire-review pa daw. Pakita natin yung binitawang salita ni Secretary Bersamin. Marcos suspends Maharlika Fund implementation. Says it needs further review. Okay, bago natin basahin yan, kamakailan lang, isang araw lang, nag-announce ang Department of Foreign Affairs na aalis na naman itong kukote na Marcos na ito at ang una niyang binigyan ng halaga para pumunta siya sa Saudi Arabia ay kanyang ipopromote ang Maharlika Investment Fund. Ito, nasaan yung binitawang salita nung yung taga-DFA? President Ferdinand Marcos Jr.'s attendance at the Association of Southeast Asian Nations Gulf Cooperation Council Summit in Saudi Arabia is expected to be quick but packed with meetings with nation leaders and the Filipino community. DFA Assistant Secretary for the Office of the ASEAN Affairs, Daniel Espiritu, said that talks on possible cooperation in a supply activity will be among the topics that will be discussed during the ASEAN GCC Summit in Riyadh, Saudi Arabia on October 20. Now, they can help ASEAN in addressing energy and food security. Energy security because they're petrochemical powerhouses, but also food security because some of the countries there, especially Qatar, are among the largest producers of fertilizers, and they can fill up the slack or the deficit on the ASEAN side. Part of the discussion could be the presentation of the Maharlika Fund to the Kingdom of Saudi Arabia and its businesses. Again, the protection of our nationals abroad, especially in terms of labor reforms being proposed for the Kingdom of Saudi Arabia. Okay. So, Huli! kita mo, di ba, napaka loko-loko talaga itong, these bunch of idiots are just playing with people's patience. Can you imagine, sasabihin dito, the day before, he's leaving today, for Saudi Arabia, ang isa sa pinaka-importanteng gagawin niya doon ay ilalako niya po ang Maharlika para magkakalap ng investment. Pero sa halip ng binubola tayo ng ganyan, kasi hindi naman yan talaga ang balak niyang pumunta doon, ang purpose niya ay magliwaliw lang naman talaga at luluslayin yung pera ng ating bayan, biglang si Bersamin naman, without coordinating with DFA, without probably, or DFA, without clearing with Marcos, biglang sasabihin ni Bersamin, suspended na yung Maharlika Fund implementation. Ibalik natin yung sinasabi ni Bersamin kanina. Ano ba yan? Pera o bayog? President Ferdinand Marcos Jr. put the brakes on plans to implement the Maharlika Investment Fund right away, citing a need for further study. A memorandum issued by Executive Secretary Lucas Bersamin last Thursday, October 12, upon the directive of the President, ordered the suspension of the execution of the implementing rules and regulations of the law setting up the MIF. His office confirmed on Wednesday, October 18. Okay. Ngayon naman, siguro na-realize niya na nabisto yung pambobola niya sa taong bayan kasi nasabi na ng kanyang bata-bata sa Department of Foreign Affairs na yun ang purpose niya. Guguyuhin na naman tayo.
na itutuloy naman daw yung implementasyon. Ito, Eli, basahin mo yung pinagdadaldal na naman itong Makoy Jr. Ito, binabanggit po ng Pangulo bago siya umalis patungo ng Saudi Arabia, ay sabi niya, President Marcos Jr. said Thursday that the Maharlika Investment Fund would be operational by the end of 2023, even as the government explores ways to optimize and refine the Sovereign Wealth Fund. So, ito yung, the organization of the Maharlika Fund proceeds apace, and what I have done, though, is that we have found more improvements we can make specifically to the organizational structure of Maharlika Fund. So, medyo kumambyo rito ang Pangulo. Kita mo? So, Nagbabago-bago narrative. Pabago-bago ang isip. Oo. Siguro kung hindi na siya lutang nung gabi, o sa gabi lutang, kinabukasan, ay, ano ba yun? Sabi ko pala kagabi. Mukhang, nakalimutan ko yung sinasabi. Lutang kasi ako eh. Sinabihan ko si Bersamin, ihinto mo muna yung Maharlika Fund. Sabihin niya. so ito parang kanina, ang basa ko sa kanya, parang madidili lang ng kaunti. Madidili Kanina lang umaga, ng yung kaunti. yun ang pero kahapon, ang sabi, suspendido, hinto muna. So, Pero ngayong umaga naman, nung siya pali siya, ano ba yung klaseng liderato yan, Ado? May masabi ka ba sa klaseng liderato itong kasalukuyang Makoy Jr. na Pangulo na nabudol tayo? Ang feedback ko sa puting ahas ko sa Malacanang. Mukhang nabojak na naman. Nasuntok ba? Nasuntok dahil Nabojak na naman. dahil nagsabi siya ng totoo, ayaw nung katabi sa kama na sabihin yung totoo. Ganun ba? Nagdududa tuloy ako kung project niya talaga itong Maharlika Investment Fund o project nung Babae. babae. Oo. So hindi na natin malaman ngayon. Pero ang bottom line dito, whatever it is, baka talagang natatakot sila. Sa kaso na kasalukuyang pending sa Korte Suprema, which is a case that is very legitimate, Yes. which is being filed by no other than former Senate President Coco Pimentel at several other people. Kasi nakakahiya naman yan. Kung itutuloy niya yung pag-introduce niyan sa mga bansa, especially in the case of Saudi Arabia, sasabihin ng Saudi Arabia, boss, bakit, Mr. President, hindi ba nakapending pa yan sa Korte Suprema yan? Paano naman kaming niloloko, Mr. Marcos? Ilalako mo sa amin, what if, kung ang desisyon ng Supreme Court, hindi what if, mapasubo yung mga investor ko at hindi naman pala maayos yung mo kasi dineclare na ang constitutional sa Korte Suprema. Kasi Pero sa tingin ko kanina, kaya medyo kumambyo rin ng Pangulo kasi, di ba, may narinig ko rin kay Maharlika, yung 75 billion, dapat ibalik ka agad sa DBP at Langdang kung talagang suspendido na, di ba? Correct. Dahil Pero, release na nung September 14. Pero kaya kanina, medyo kumambyo, hindi naman suspendido eh. Well, that is one Parang reason. pwede isa yan, isa. That is one reason. Why? Because hindi nila talaga pinag-aralan ng gusto. Yun. Ang basta knee-jerk decision kasi hindi nila inisip na napakalaking amount ang mawawala sa land bank, 50 billion. Napakalaking amount na mawawala sa DBP, 25 billion. At nagreklamo ngayon itong mga luko-luko dyan, mga opisyal, na nung habang kinukuha pa yung pera, hindi nagre-reklamo. Ngayon nakuha na, saka ngayon pupunta sa central bank at magre-reklamo na naapektuhan yung operation nila. Natatakot sila na bank run. Kasi wala nang kapital ang land bank. Nagpahiram pa kay Aboitiz ng 20 billion, lalo pang
dadapa yung land bank. Ito, may info si... Meron kong report dito. Sige. It also appears that the 50 billion outlay will also necessitate a need to flow more capital into land bank to protect its bankability. The two government banks suffered depletion of their resources so much that they had to plead for exemption from the reserve requirements of the Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ibig sabihin, Tatagilid! nangahas silang kukuhanin yung pera na hindi man lang tinitingnan yung reserve requirement ng central bank. In other words, dapat nag-comply dapat sa batas yung banking laws, ang land bank at saka DBP, and they are covered by so-called reserve amount na hindi mo pwedeng galawin. Pero dahil lang sa kapritsyo nitong Makoy Junior na ito, ay kinuha ang pera. Hindi lamang sa reserve, kundi para sa mga magsasaka. Ano na ngayon, ipapahiram sa mga magsasaka? Ha? Kaya nga, hindi ko alam kung anong klaseng utak mayroon itong Makoy, na binobola tayo na pagandahin yung buhay ng mga farmers, pero kinukuha naman yung tanging magpapaganda ng buhay, which is support from the banking institution. Can you imagine what kind of a person this guy is? Tapos ngayon, andoon nagpapasarap sa buhay niya habang ang ating bansa ay in a turmoil. Naman klase yan, Makoy. 25% kasi ng loanable funds, Secretary, according to the Agri-Agra law, should be loanable, available for loans by the farmers sa agriculture and fisheries. And that pertains to land bank. And the law pinpoints land bank to reserve that for the farmers. Tama. And yet, anong ginawa nitong kukote na presidente na ito? Pinahiram si Aboites ng 20 bilyones. Yung kanyang best friend. Power project siya na hindi agriculture. Kanyang BFF. So, hindi lang 50 billion, inawasan na 70 billion ang nawala sa land bank, mga kababayan. Yung bang klaseng pangulo na ito ay may pag-iisip ba? May puso ba? May diwa ba sa mga kababayan niya? Kung hindi gusto lang niya maging presidente, ginamit niyang pangalan ng tatay niya para magamit na puhunan para tumakbo, pero wala naman talagang balak na ipagbuti ang sitwasyon, ang kalagayan ng ating mga kababayan. So, abangan natin kung ano ba talaga magiging mga pangako dyan sa Saudi Arabia. Pangako, Pangako yan. Hindi paano yan? Kung bistado na yung Maharlika pan, sasabihin ngayon ng mga taga-Saudi, sir, can we suspend our discussion on this until the Supreme Court will decide in your favor or not? Pangalawa po, ito pa po, pambubola nitong kumag na to. I mean, with due respect, pardon our words, but kung in ordinary parlance talagang makapagsabi ka niyan, kasi kawawa na talaga ang mga Pilipino. Unang-una, itong mga 10,000 Filipino-Saudi OFWs. Last year, anong sinasabi ni Makoy, mga kababayan? Last year. Sabi niya, I was given the opportunity to be beside Prince Salman of Saudi Arabia. And I told him about the plight of our workers who have not been paid. And he already promised, last year yun. Ngayon, anong sinasabi nitong taga-DFA? Ang isang purpose niya, magkipagkita na naman siya uli kay Salman. So binubola lang pala tayo na may kasunduan. May kasunduan. Wala naman pala. Baka mamaya, hindi naman talaga, siguro,
daldal siya ng daldal, tapos si Salman, tango lang ng tango, pero actually, wala talagang reception sa utak ni Salman yung pinagsasabi niya. Kaya hindi po tayo hanggang ngayon, kawawa yung 10,000 workers natin na naghintay ng kanilang compensation from the Saudi government. Kasi nag-fold up yung mga kumpanya na yan and supposed to be saluin ng Saudi government. And now, Marcos was telling us last year na babayaran na. Hanggang ngayon, may dalawa akong pinsan na hindi pa nabayaran yan. At naghihintay pa lang hanggang ngayon. So, is that right, Ado? Well, ako, ang wish ko lang, personally, no? Wag na sanang umuwi. Katulad ni Mikey Williams, ayaw nang umuwi sa TNT. So basketball. manatili na lang siya doon sa Oo, Saudi Arabia. doon At na lang siya sa umaya na Saudi. lang kay Ginang Sara. Ito, si Ginang Sara, tingnan mo ito. Iintindihan ko ang inyong pagkadismaya at galit hinggil sa mga issue tulad ng pakikialam sa budget at usapin ng confidential fund. Ang mga hamon sa pamumulitika ay maliit lamang kumpara sa mas matinding pagsubok sa ating ekonomiya bilang epekto ng posibleng paglaki ng tunggalian ng Israel at Hamas at tumatagal na digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia. Hinihikayat ko ang bawat isa sa inyo na tutukan ang paghahanda sa darating na panahon ng taghirap, lalo na sa patuloy na pagtaas ng presyo ng pagkain at iba pang bilihin. May oras para sa lahat at hindi ito ang panahon ng paninira at pamumulitika, lalo na malayo pa ang susunod na halalan para sa pagkapangulo. Higit na mahalaga ang ating pagkakaisa, pagtutulungan at pagiging handa para tiyakin ang ating mga pamilya ay ligtas at matatag sa darating na mga buwan. Huwag kayong sumama sa anumang uri ng pang-aapi. Sa halip, sa mga oras ng kagipitan, magmasid at magkilala kung sino ang tunay na mga kaibigan na nasa inyong tabi. Pakinggan mo yung sinabi ni Inday Sara. She's so much concerned with the economy. In fact, siya mismo, anong sinasabi niya? We are in a very tight squeeze now. The country is in hardship. Apektado tayo sa gera ng Ukraine, apektado tayo ngayon dito sa gera ng Israel at Hamas. Kaya dapat nakatutok tayo kung ano ang magagawa natin sa mga Pilipino. Yung pong sinasabi ng ating butihing Vice President. And concern na concern siya sa mga presyo ng bilihin, Eli. Can you imagine? She admits the fact na napakamahal ngayon ang mga presyo ng bilihin. Tsaka yung ang binabanggit yung epekto ng gera sa Israel. At yung patuloy na gera sa Ukraine at Russia. Yes. And this has really affected ano bang direct effect sa atin yan? Presyo ng langis. Presyo ng langis is connected with the prices of goods and services. Pero ang tanong kasi, wala po kaming personal kay Mr. Marcos. Pero ang tanong kasi, is he addressing directly? Is he putting himself with the people? Or he is always traveling? Ano bang klaseng liderato yan? Ano na ba ang status noong iniwanan ni Presidente Duterte na konversasyon between Philippines and Russia para sa pag-angkat ng murang langis at gas mula sa Russia? Ano na nangyari doon? Sino na naman ang nagtutulog dyan? Wala kaming naririnig. Lampas 1 taon na ang administrasyon na ito. Going to the 4th month of the 2nd year. Walang status report. Walang status report doon sa for instance, Secretary, yung negotiations with China on the 60-40 deal, langis na naman yan. At saka gas for the purpose of the Filipino looking forward to its economy. At kung meron tayong surplus fund,
doon dapat nga ipasok yung Maharlika Investment Fund. Actually, dito pa lang, hindi pa tayo lalayo, hindi pa tayo pupunta sa China. The Maharlika Fund would have flourished. Kung binigyan lang niya ng pansin yung Malampaya. Pero ano? Yeah. Binenta. Binenta doon sa Enrique Rason, na who is going to monopolize Malampaya Service 38. Crony na naman. In-extend yung kontrata which is supposed to expire next year, in-extend for another 15 years without earning any single cent. Alam mo mga kababayan, kung hindi tinraidor ni Marcos ang ating bansa para ibigay yung 15-year contract with Rason, easily, kung nag-conduct ng bidding for another service contract, kasi mag-expire na yung service contract 38 by 2024, we would have at least made 10 to 20 billion in joining fees, easily. But what did he do? He just have it forgone yung possibility of the government earning money out of cronyism, out of friendship, or out of gratitude, probably dahil nagbigay ito ng malaking pondo doon sa kampanya niya in the last election. So, paano po ang mangyayari niyan? Tapos, ang pinagtuunan ngayon ng pansin, kaya nga sinasabi ngayon ng Kongreso, kaya namin inalis yung mga confidential fund, intelligence fund, kasi to divert it to government departments who are engaged in the exercise of sovereignty in the West Philippine Sea. Can you imagine that? Ano namang paggagamitan dyan? Ano namang paggagamitan dyan sa intelligence fund? I mean, everything is all transparent. Gumagalaw naman yung mga barko. Ano pa bang i-intelligence fund mo dyan, di ba? At saka doon sa Pulse Asia Survey, 7% lang yan sa most urgent needs. Ang talagang most urgent need ng Pilipino ay combating inflation at ekonomiya. At saka, out of this issue, itong West Philippine Sea, you will see people who take advantage. People who were fired or who were dismissed by the Philippine Military Academy, pretending to be puso at diwa nila ay Pilipino daw sila. Can you imagine? This guy by the name of J. Tariela, ang yabang-yabang na magsalita na anyone who defends China are all traitors. Pero natuklasan natin, tinanong siya ni Jinggoy, Mr. Tariela, naging popular ka sa TV, naging popular ka kasi sinasabi mo mga traidor yung mga tao na nagsasalita na parang lumalabas pabor sila sa China. Pero ngayon, nag-research tayo, sino ba ito si Tariela? Ito. Siya mismo nanggaling sa kanyang post. Nasaan yung post nitong si Tariela? The cover of Commodore J. Tariela as a possible deep penetration asset into our security community was unwittingly burned by Vice Admiral Andrew Tiongson, U.S. Coast Guard Pacific Area Commander, during the congressional hearing of the U.S. House of Representatives last September 29, when he said the United States Homeland Security has assigned a maritime advisor in the Philippine Coast Guard. Johnson dropped this line in connection with the United States' largest security sector assistance program. It can now be appreciated better while Tariela coordinates very closely with Raymond Powell of the Gordian Knot Center for National Security of Stanford University, an adjunct of the U.S. Naval Research.
Tariela is vulnerable, thus ideal for this role because he was a dropout at the Philippine Military Academy. Headhunting for foreign intelligence looks for people who have chips in their shoulders. Since they are already compromised, they are more manageable. On September 30, 2003, 2003, yeah. PMA Management Information Science Professor Jovelyn Hermano accused 8 cadets of violating the honor code by allegedly cheating in her class. One of them was Jay Tariela. The students were able to secure a 20-day temporary restraining order in December 23, but PMA officials said they would respect the report of the Honor Committee which probed the alleged cheating. In a Philippine Star report last January 5, 2004, PMA spokesman Major Edgar Arevalo said, quote, "The Honor Committee found prima facie evidence that the 8 cadets cheated and a cadet found to have violated the honor code have 2 options: resign as part of a gentleman's agreement or stay in the academy but suffer less respect for not upholding the code." It appears that his failure at the PMA drove him to transfer towards pursuing further studies at the Philippine Merchant Marine Academy Graduate School. He joined the Philippine Coast Guard in 2005 as a Coast Guard ensign and is currently serving as Chief of Coast Guard Staff for Human Resource Management, CG1. Tariela has never been a skipper of a Coast Guard ship. He has been in school most of the time, starting from in order to escape crossing hairs with a PCG superior who hated his guts. So he kept on applying for sponsored studies abroad, which he pursued in Japan. Now, in his post, he admitted to have, nasaan yung post niya? Ito po yung post niya, no? Mismong kanyang sariling Facebook ito at tweet. I am incredibly grateful to the at EWC in Washington. Ito po yung East-West Center in Washington, D.C., for granting me the opportunity to pursue my U.S.-Philippines Alliance Fellowship. Even though I will only have a 2-week window to conduct my research, this is a remarkable chance for me to connect with key government officials. Oh my God, to connect with key government officials Of United and States. policy experts in Washington. Wow. Who are ardent supporters of the Philippine government's Transparency Initiative. Anong mission? To expose China's aggressive actions and gray zone tactics in the West Philippine Sea. Mismo hong post niya ito. So kaya pala, Facebook. ginagamit niya ang Coast Guard, ginagamit niya ang mga Filipino men in uniform na maging aggressive. Kaya panay ang ano niya, to be aggressive because utos pala ng Amerika na i-agitate ang China. Can you imagine? Pinapasubo mo, Tariela, ang bansang Pilipino magkaroon ng gera with China? Gagata. Why? Or ini-encourage mo na magkaroon ng mga usapan na ginigipit tayo ng China para bili ng armas ang Pilipinas sa Amerika. Ahente ka pala ng Amerika. Ikaw mismo, you admitted in your post. Ganun ba? Is that true? Tapos ngayon, yung mga tao na nagsasalita in defense of the Filipino people and you feel na sila ay nagdi-depend sa China, hindi po totoo yan. Karamihan dyan, they are in defense of the country na ayaw nila na magkagera. Kasi mamamatay tayo lahat. Pero ang thinking mo, just because they don't want to share your aggressiveness or they don't want to share your purpose because you are working not for the Philippines but for the United States, ipapasubo mo. At ngayon, sasabihin mo, traidor kayo kasi hindi kayo sumasama sa thinking ko
na i-agitate natin ang China. May scoop pa ngayon. Oh, ano Secretary. ngayon? Binigyan pa siya ng award kahapon Wow! ng Philippine Coast Guard dahil palabas na si Commander Antonio Abo. Ay, ito ba yung abo na bumili ng Toyota Land Cruiser na may bulletproof pa? Para Ha? sa kanya. Anak ng wedding. Takot na takot pala siya mabaril ng China kaya pa-bulletproof pa ng Land Cruiser at the expense of the Filipino people. Nakakahiya naman yan. Ganun po. Kami po, we are doing this kasi hindi ka pwede dapat mag-aakusa kay Tiglaw or any Filipino just because we express our thoughts to the extent na it will end up to have a diplomatic strategy para hindi magkakagera. Tapos, it will appear na dinidepensa daw yung China, traidor. At siya lang ang hero. Pero, alam mo, nagbumirang po sa'yo, ikaw pala ang hindi hero. Ikaw pala traidor, kasi bata ka pala ng kano, Mr. Tariela. Huwag ganun. Kaya, we have nothing personal against you, but don't judge people. Because, if you judge people, who knows that parang ang kanta yan I started a joke. Siguro hindi mo maalala mo ba yung kanta ng Bee Gees? I started a joke, but the joke is on me. Di ba? Nako. So, yun po mga kababayan, we're just putting these things in a proper perspective. Huwag naman sana tayong maging judgmental about certain actions of people, especially si Bubi Tiglaw, inakusa mo sa Senate na traitor. Hindi tama yan. Tapos ikaw naman pala ang bata ng mga kano. Okay? Okay, so maraming salamat po. Yan po ang isa na namang episode dito po sa Iparas Kaparas. Thank you po. Thank you po. Maraming salamat sa inyong lahat.